Hello mga bossing. Magpe-prepare tayo ng ating para sa car alarm. Ito yung gamit nating preparasyon para ikakabit na natin ito sa sasakyan. One-way car alarm Dynastics. Maganda itong car alarm na to kasi made in Taiwan. So nagamit ko na rin ito. Ito na lang yung natira kasi car alarm ito, no, iba to sa binibideo natin last ng mga nakaraang video natin. Kasi ito keyless entry na at the same time car alarm. So i-screenshot ninyo muna tong diagram, ano, para masundan nyo yung aking pag-explain sa mga wiring. Okay, made from Taiwan. So ito yung harness, ito yung lead indicator, ito yung kanyang 4-pin na relay at saka socket, yung kanyang sensor, tsaka siren, yung huli, yung module, dalawang remote. Maganda yung remote niya kasi waterproof ito kapag nauulanan. Maganda itong Dynastic. Ito yung best seller ko, mabinta siya dahil keyless entry na car alarm pa. Pero may mga client naman na ayaw ng siren. Pagka sira yung susian nila, pag keyless entry lang sila, ito ganito po. Mayroon din tayong pang motor, best seller ko rin ito, non-talking alarm system. So nakita naman nyo yung mga last videos ko, ano. Ito yun, mabinta rin ito. Marami pa tayo natira. So every week may darating tayo na order. Okay, isa na natin, no. Ito yung para sa module. Ito preparasyon lang para pagka ikinabit na natin dun sa sasakyan, diretso na tayo. Kunting review na lang kasi dito sa preparasyon ma-explain ko ng husto kung ano yung mga function. So ito yung antenna, ito yung socket niya, ito yung paglagyan natin ng socket. May isa, dalawa, tatlo, apat ito na socket na ipapasok natin dito. Sa harness naman niya may dalawang socket, isang maliit at isang malaki. So marami-rami itong wire na to, yung ating pag-aralan ngayong gabi na to, no? Sana dandanan natin para masundan nyo. At ito yung kanyang lead indicator. Magamit lang itong lead indicator kapag nag-close tayo sa pinto kasi ito mag-iilaw siya, mag-blink-blink yung ilaw niya. So kabit natin ito para dito sa dalawa. Okay, yung mahaba pang maramihan dito, kailangan maipasok mo ng maayos para buo yung kuryente na maiano niya, maibigay. Kasi pagka di na maayos na pagka saksak, maglulos contact siya, no? Tsaka ito sa apat na pin. So dito yung huli para sa tatlong pin. Ito yung sensor. Okay, naikabit na natin yung sensor, lead indicator,
sa pangalawang sakit niya. Umpisa natin dito sa okay. Start muna tayo sa dalawang brown. Pag ganun tayo. Sa dalawang brown natin na wire, para ito sa signal light. Okay. Itong dalawang brown natin para sa signal light, walang kaso yon kung magkabaliktaran kay pagkakabit doon. No? Okay lang yon. Itong sa pink wire, para ito sa positive ng sirin. Asan naman yung sirin natin? Ito. So, ang color naman ng positive wire ng sirin ay pula. Ito. Okay. Ito namang si red black para ito sa body ground. Itong pink ha. Itong pink para doon sa kulay pula ng sirin. Itong malaking kulay pula na may fuse na 15 amperes. Okay. Ito yung sa positive, yung consistent life nung sasakyan. Hanapin nyo lang doon kung sa anong mga code nung sasakyan na paglagyan nyo ito, kung ano yung consistent life doon. Okay, kahit di mo inuon yung susi, maghanap ka doon na magbubukas na yung test light mo. Yun yung consistent light. Dito mo to ilagay, itong positive. Ito namang si red black, para ito sa trunk release. So again, kasi yung paglalagyan ko nito minivan, wala pong trunk release yung sa minivan, kasi nakasynchronize yung kanyang actuator. Kapag ka nagkukuman ka dun sa manual nung lock niya, ay nagbubukas yung 1, 2, 3, 4, 5 doors. Automatic yun. Okay. Next, para sa black wire, negative. Para sa yellow black may pag-combination tayo nito. Si yellow black at saka si solid yellow, para ito sa positive. Okay, connect na natin para madiretso tayo. I-connect natin ito sa positive. Dito natin ikakabit yung solid yellow at saka yung yellow black sa positive. Ano na? Dikit siya masyado. Okay. Next, itong dito muna tayo. Iwan ko na itong white, black at saka si solid white. Ito na yung para sa opening and closing signal. So ang natira na lang si black, brown, orange stripe black at saka si solid orange. Doon naman ito sa negative. Okay, doon siya sa negative. So kakatingin na naman natin siya. So may supply na tayo ng positive at saka may supply na tayo ng negative. Okay, so tapos na tayo doon sa unang ano natin, set up sa unang wiring. Sa dalawang brown para sa signal light, itong pink para sa positive ng siren. Ikabit ko na lang kaya yun, no? Sa positive ng siren para mag-actual naman tayo dito. Ito muna sa positive yung pink at saka yung pula, ipinagsama natin si stripe yellow, stripe black at saka si solid yellow doon sa positive at saka dalawang orange, solid orange at saka orange black doon sa negative.
Para nang sa ganon, itong si opening and closing signal, magkakaroon siya ng kuryente. Output niya. Okay. Tapos na tayo sa unang setup natin doon sa primary natin na source. Dito naman tayo sa pangalawang socket. 4 na wire lang ito. Itong white na wire para ito sa accessory wire doon sa susian. So hindi ko na i-drawing yung ano kung paano ko ma-i-explain yung accessory wire. Ito yung ECC off. Yung sa off nito, pagka on, yun yung sa ECC. Then after nung ECC, first on, second on, starter na, andar na siya. Okay, ito yung white para sa accessory wire or ECC. Sa orange wire naman, para ito sa positive nung pot brake. At saka ito namang si blue, ito yung sa door switch nung sasakyan nyo. Meron yun doon sa gilid, pagka ban na doon yun sa gilid. At ito namang yellow, optional ito. Pwede nyo gamitin, dalawa ito, pwedeng gamitin, pero mas okay kung hindi mo na siya gamitin. Dalawa yung ano ko, pwede mong gamitin, pero mas okay kung hindi mo na to gamitin. Okay, explain ko. Kasi ito, para ito sa engine cut off. Itong yellow. Para ito sa kill switch. So kung magloko yung module nyo, kasi masisira naman talaga ito, talagang di nyo na mapapaandar yung sasakyan nyo kung naglalagay ka nitong kill switch. Pero optional to, ituturo ko na lang din kung gagamitin, kasi mayroon naman tayong free na na relay. Pero para sa akin, mas ni-review ko rin to sa mga ibang nito, kasi mas maganda yung mag-search ka rin sa iba. Di na talaga ito nila ginagamit. Pero since na mayroong ganitong relay, ituturo ko na lang din kung ano yung mga function nito. So ganito, 86, 30 at 85 at saka 87. Pag dito naman siya, gano'n yung pagkakabit niya. Para ito sa engine ka to, pagka nag-remote ka. Itong si yellow, para ito sa number 86, dito mo itatap yan. At si number 85, i-connect mo to sa positive, yung sa consistent live nung sa battery. At itong si 87A at saka si 30, i-couple mo yan, ipag-join mo siyang ganon. Tapos yung mag-cut ka nung wire para doon sa ignition, doon mo magbalat ka doon mo to i-connect papapunta sa ignition niya, coil para sa engine cut-off natin. Again, pwedeng gamitin, pero mas okay kung hindi mo na siya gamitin. So ganun lang yung niya, kaya na mag-isip, optional ito. Okay, tawid na tayo. Ito na yung sa sensor niya. So i-try na natin siya pag-connect. I-connect na natin siya. Okay, patuloy tayo, ito na yung actual nung pagkakabit ng ating para sa sasakyan. Halos ito, assuming parang sasakyan na ito, kasi nandito yung sa battery na 12 volts, saka ito yung body ground, at saka lahat ng mga harness niya halos na ikabit ko na. Itong sa siren, sa live niya para sa pink, at yung pink niya para sa live. Yung sa body ground naman, kinunik ko dun sa negative nung ating adapter. So parang body ground. Okay, yung sa positive ng ating harness alarm papunta dito sa positive, at yung kanyang negative ng alarm para dito sa negative.
yung sa signal light natin na dalawang brown. So since nga wala tayo sa sasakyan, dito ko ikinabit sa dalawang bulb natin, assuming ito yung signal light niya, left at saka right. Kahit ibaliktad-baliktad mo niya, walang problema. Okay, itong pink para sa siren, at ang natira para sa kanyang opening and closing signal. Mamaya ito i-explain ko rin ito kung ano yung para pagbukas tong pinto niya. So ang natira na lang yung wire niya, yung para sa foot brake na orange. Ito na lang yung di nakabit kasi wala naman tayo sa sasakyan, at saka yung sa blue para sa door switch. So kung sasakyan ito na lang yung kulang natin para makabit. The rest kabit na lahat, no? Siren, yung lead indicator na mag-ilaw, mag-iilaw lang to kapag ka-close. Ito yung dalawang sa signal light, at saka ito yung sensor, yung sa sensitivity niya. So tama lang yung 2 or number 2. Okay, so i-try na natin gamitin yung ating command, yung sa remote, no? So sa ground niya, ang nakakabit na ground ng dalawang ilaw, at saka sa siren na nakakonect doon sa ground. The rest operated lahat dito sa module, kasi isa lang yung kinunik natin sa positive na nanggagaling dito sa module. So i-try na natin. Ito yung siren, ito yung muted kapag halimbawa ayaw mo yung patunogin si siren, at saka ito yung open at saka close, unlock at saka lock. Okay, try na natin, no? So sa open, dapat mag-iilaw to yung dalawa, siren tutunog, open. Okay, ilaw yung dalawa, tumunog sa siren. Yung ating lead indicator, di pa siya nagpapakita na close kasi open yung command na nilagay natin. Kapag ipa-close natin, dapat iilaw ito, magbi-blink. Itong dalawang signal magbukas ito at saka siren. Alright, good. Si siren, si lead indicator close na. So nagpapakitang close na siya. Okay? So titik niya yung ingay. So para di mo na siya maingay, i-mute muna natin. Na-sense niya kasi nung paglaglag ko nung kaya tumunog siya, na-detect niya yung ingay. So ganito, naka-muted siya, ingay yan eh. So dinetect niya kasi naka-2 siya yung kanyang sensitivity. Okay, itong ating nag-iingay talaga siya, kailangan ko i-off. Okay, so pag ganito kailangan i-1 ko lang yan. Na sense niya na tutunog ako dahil ginalaw ako, ganon. Okay, itong dalawa, maghanap tayo nito kung alin dito yung open at saka yung close, yung para yung pagbubukas ng pinto. Diba, nag-open ka ganon para yung pagbukas ng pinto. Na-video ko na rin to dati. So ang gamitin na lang muna natin, okay, hahanapin na lang natin dito. Kasi itong white at saka black, ito yung para sa opening signal natin, yung para nag-open ka ng pinto para isang bukasan na lang. Okay, ito yung horn natin sa motor. Pag tumunog ito, pag nag-command tayo, ay nag-alarm naman, naka-muted kasi yung ko, siren. Pagka nag-open tayo, kung tutunog itong horn natin, kunyari ito yung actuator niya, so meaning bukas siya. Okay, so ito close naman ito kasi naka siya sa indicator niya, close. So i-try nating ilagay ko ito naka ground to ha, kunyari ito yung ground, nilagay ko doon sa ground. Kinat ko na yung yellow kanina, hindi na kasi kailangan para sa engine cut off, kaya ginawa ko munang ground. So pag ilagay ko to dito sa isang niya, kasi sa trunk, sa actuator naman kasi dalawa lang. So itong dalawa pala, doon yung ikabit to sa actuator, dalawa lang yung wire nandun, solid blue at saka blue stripe black. Okay,
So hanapin natin yung open. So tingin ko ito yung white, black, ito yung open. Pag tutunog ito yung open. Ito yung open, ano? Pag tumunog ito, so ito yung open at saka nag-function yung ating para sa pagbukas ng pinto. I-mute muna natin para di siya tutunog. Dito tayo pakinggan natin. Alright, good. So ito yung open. Itong black, stripe white. So hanapin naman natin yung close. Tingnan mo. Open na siya kasi di na siya nagbi-blink. Okay? So since open, kailangan i-close natin, tutunog ito. I-mute muna natin ito ulit. Okay. Ito. Okay. So tumunog siya. Ito yung para sa closing signal. Pagsasarado ng pinto. Pagbukas ng pinto, sarado ng pinto. Ngayon sarado na kasi nagbi-blink na siya. Okay? Sana may natutunan kayo. So ito, prepare ko to pag ayusin ko lang ito ng mga electrical para pagdating doon sa sasakyan natin, diretso connect na tayo. Okay? Maraming salamat sa inyong pagpapanood. Sana malaki yung naitutulong ko sa video ito para kayo, DIY, para kayo naman gumawa sa inyong sariling mga sasakyan. Okay? Open and si rin kasi maingay sa gipin. Open natin si rin.